Maulan po na hapon po sa inyong lahat. Nandito ngayon tayo sa sa ilog. Bale, ito yung dating spot namin, nga lang ang hirap eh. Nahirapan ako dito kasi sobrang sukal na yung daan, masyadong matataas na yung mga damo. Hirap akong lumusot dyan kanina. Buti natuntun ko ulit yung daan. Ngayon nandito tayo sa sa banda dito. Dito yung spot namin eh. Subukan natin yung tawirin to para makatawid tayo dun sa kabila. Halang parang delikado eh. Mataas kasi yung tubig. Ngayon, kung hindi tayo makakatawid sa kabila, siguro dito na lang tayo mangisda sa gilid na ito. Ayan, yung spot namin, pero napakaagos. Kaya samahan nyo ako mga ka-adventure. Maulan ngayon. Samahan nyo ako sa aking paglalambat dito. Tapos mamaya magluluto tayo. Tingnan nyo mga ka-adventure, ang dami. Ang dami. Ayan Kaya lang maliliit yung iba. Eto, ang laki ang taba. Laki Yung good size lang ang kunin natin. Dami lalaki. Kunin natin.
janitor. Pula oh. Si Mang Johnny oh. Si Mang Johnny. Ganda. Oh, lagay niya sa aquarium. Maliliit kasi oh, ganyan lang oh. Sa Ilocano, ito oh, ar-aru. Lukaok ang tawag sa Tagalog. Ayan oh. Ar-aro. Pwede na po to. Meron na tayong ano, ayaw ko kasi yung ano, yung sobra namang laki. Yan. So lulutuin natin to ngayon. Yan. Malalim na po yung tubig. Mahirap pong ano, maghagis, maagos. Natatakot naman ako sa medyo gitna kasi baka sumabit. prituhin natin to. Ito yung ulam po natin. Yan. Mamaya babanlawan ko ng ano, may dala akong tubig. Laki oh.
Lulutuin na natin to. Okay. Yan. Yun. Yan. Magluluto tayo ng tilapia na sweet and sour. Yan, hintay lang po nating maluto. Golden brown. Kuya. Kasi ito na yung ano natin ah. Yan yung tilapia. Tapos sunod sibuyas. Luto tayo ng sweet and sour. Yan po yung kalamansi. Hintay lang po natin maluto. Lagay na po natin tong ano, etong ano natin, tong tomato sauce. Pero ang nabili ko spaghetti sauce eh. Yan. Lagay natin lahat para masarap. Yan, haluin natin. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Tapos lagyan natin ng konting asin. Yan. Lagyan po natin ng konting ano, konting tubig para ano siya, magkaroon ng konting sabaw. Tapos palaputin natin ulit. Tama na po. Ayan. Pakuluin lang po natin. Tapos ilagay po natin yung ano, yung kalamansi. Ayan. Tilapia, sweet and sour na tilapia. Kumukulo na siya, ilagay na natin tong ano, tong kalamansi. Ayan. Tapos tikman natin kung tama yung lasa niya kapag nagsalubong na yung ano, yung asim at saka yung tamis, pwede na yan. Paguluin lang natin konti. Tapos tikman po natin. Nako, tamang tama yung lasa niya. Tapos ito po, balik po natin uli yung ano, yung tilapia. Yan. Yan. Ano na po to? Ready to serve na. Ito na po yung ano natin, yung sweet and sour po natin na tilapia. Tapos may baon din akong kanin. Yun. Yun na po. Kakain na po tayo. Yan. Yan. Sarap. Laki ang taba. Madinid, halika na. Kain tayo. Kung napapansin po ninyo, si Badinid wala siya ngayon.
kasi may pasok po siya. Ngayon, day off po kasi. Ayun. Kain muna tayo. Ito pa lang yung pananghalian ko. Anong oras na? Mag-alas 4 na ata. Kain po tayo. Talangin muna tayo. Kain po tayo. Salubong na salubong yung ano niya, yung asim at saka yung tamis. Malalim po yung tubig. Ayusin lang po natin to, tapos ano na tayo, uuwi na tayo. Malamig na at saka ano, pagka madilim na dun sa dinadaanan ko, baka hindi ko makita yung ano, yung daan dun, masukal na. Ito, ayusin lang po natin to, tapos uuwi na po tayo. Yan, malamig na. Yan po. Dito po oh, sa ilalim ako ng tulay. Dati merong puno ng kawayan dyan, wala na, inalis na pala. Siguro kaya inalis ng government yon kasi kapag kayong ano, yung baha kasi na yon, dito pumupunta sa mga puno, kaya ayaw siguro nilang lumalim yung puno ng ano na to, tulay na to, para hindi masira. Yan. Maraming salamat po sa inyo. Sa inyo pong panonood ng aking vlog.